This is Zombie Mini Studio. Sinaga, uuyan ka. Nadiri kong tamahinulugad ang sitwasyon, masisip na magkulang. Kaya halapag ibaha, sana po magpadala para maimahin ang aking pag-asawa. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. May daragang gandang problema, ang tanong niya na uuga. Ang daragang nagpatuto sa kaniya, kung ano ang pagkataman niya. Tungkol kay ang tao bubukan, ang daraga iyagin tutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Amin ba na? Big suti, ang tanong, panay buhi, ang tuna Pinay. Ang tanong madali tumubo. Big suti, ang tanong, panay buhi, kay basi, manaringsing, at magpukadsin idampi. Kay ano naging bayaan mo ako? Kay ano naging salitan mo ako? Kay ano naging uwat mo pa ako? Ganyan na igin sa likway mo. Naging bayaan ko ang mga anak ko. Kay inupot ako haino, tungod kay patapon mo ako, na ako higugmaon mo.
beauty parlor ko. Yan na mga ano nala ako, kay bisan make up waray nagod ako. Kintordoy wala kon mga negosyo, kinsunog mo pa ang beauty parlor ko. Yan na magano nala ako, kay bisan makeup waray nagod ako. Kay ano naging bayaan mo ako, kay ano naging paligdan mo ako, kay ano naging uwat mo pa ako. Yan na iging sa likway mo, ginpordoy wala kong mga negosyo, insunog mo pa ang beauty parlor ko. Yan na mag-ano nala ako, kay bisan makeup waray nagod ako. Alright, ayan, let's do cha-cha naman. Cha-cha! Cha-cha! Mga balon nagpapasibo ha karagatan, kamakurikod madakpan inin balon habaras na pulilit kung dirihirang nagiso. Oh yeah! Ang intoy kamakuri mo pagdadmon, mga banga kagudlan hinin balon. Kung nasisina nalakan ka, kung saan nakuha tabi. Kay ano, naging bayaan mo ako, waray na balod, ininlawod ka. Hangin na ang mga haplas mo, nailiw na ang baras ngan bato. Bisan lang nanay di nagkakaasya, sugadhan lang ito